ipapakita ko sa inyo yung DIY project ko. Try kong gumawa ng hamster balloons. Ito siya, popsicle sticks. Isa lang to. Marami kasi doon. Ito siya, ayan. Yung isang popsicle stick, hatiin mo sa dalawa gamit ang gunting. Gunting lang kasi yung available dito. So, ayan. Ang gagawin ko dito is pagaganin ko siya. Ito yung pinakatuktok niya. Then meron pa ulit isa dito, parang paganyan lang, ladder type lang siya, parang bendy bridge siya pero medyo ladder like. Yan, paganan lang. Okay, so ang problema natin sa mga ganito minsan kung talagang medyo mas meticuloso kayo, magaspang. Syempre, hindi po pwedeng gawin ng mga bata ito. Kuha kayo ng cutter, finisin na lang.